Uh, hi guys, uh, welcome back po muli sa aking youtube channel Ngayong araw po ay uh, ibabahagi ko naman po sa inyo ay tungkol po sa basic wiring diagram ng Honda RS125 ito po yung kanyang basic wiring diagram Yan po. sa kanyang mga parts meron po tayong stator, regulator, CDI, ignition switch at battery at ignition cord Yan. babahagi ko po naman sa inyo ngayong araw ay ang kanyang color coding at yung kanyang diagram at yung bawat function ng bawat wire sa kanyang harness yan at dito po tayo ngayon mauuna sa ating stator yan itong pong pink wire sa ating stator ng Honda RS125 ito yung yung pink ito yung kanyang charging coil yan ito po ay papunta sa ating regulator yan konektado silang dalawa sa ating regulator at stator. Ayun. Sunod naman po yung yellow sa ating stator. Ito po yung light coil. Konektado rin po ito sa ating regulator. yan Yan po. Uh, pink charging coil, yellow yung kanya'ng light coil. At ito namang blue with white sa kanya'ng stator, ito po yung kanya'ng pulser. Ito po. Ito po yung kanya'ng pulser ito po ay papunta sa ating CDI yan konektado po yan sa ating CDI yan yung blue white ito yung kanyang uh, Palser. sa ibang Honda minsan po yung kanilang pulsar ay blue with yellow yan ito po sa Honda is ay blue with white tapos itong kulay green sa kanyang stator ito naman yung kanyang ground yan basta kapag Honda, yung green ay yung kanilang ground. Yan. Yan po yung sign ng ating ground sa ating diagram. Sunod naman tayo dito sa ating sa kanyang regulator. Sa kanyang regulator, meron din diyang kulay green yan. Ground din po yan, yung green. Yan po, pink at saka yellow konektado sa ating stator. At yung red sa kanyang regulator, ito naman yung papunta sa ating positive ng battery ito na yung magkakarga sa ating 12 volts na battery yan po ang output nyan ay 12 volts yan po papunta yan sa ating battery na dumaan sa ating fuse yan po, yan po. papunta sa ating positive ng battery yung kulay red sa ating pa battery may positive at merong negative itong negative ng battery yan po, i-connectado ito sa wire harness ng Honda RS yan konektado po siya sa ground ng harness yan po wire yung kulay green yan po dito naman po tayo sa ating CDI yung sa kanyang CDI ay may 4 pin or 4 na apat na wire sa kanyang CDI yan yung green yun ulit po ay kanyang ground yan po yung green ground tapos yung blue white, yung kanyang palseria, konektado sa ating, sa kanyang, dito sa part ng ating stator. Tapos yung black with yellow, ito naman yung papunta sa ating ignition coil. Yan. Black with yellow. Yan. Papunta po sa ating ignition coil. Yan. Sa ating ignition coil, may dalawang terminal po doon. Yung isa, ito po yung black with yellow. Tapos yung isa ay yung kanyang ground yan. Nakabody ground po yan. yan, sa atin. Tapos papunta na nas yung high tension wire, papunta na, na sa ating spark plug cap. Yan po. Tapos yung sa ating CDI, ang ating CDI ay isang battery operated. Yan. Ang kumukuha siya ng supply sa ating accessories wire yan po. Itong red black, ito po ay na-connect sa ating accessories wire sa ating ignition switch yan po red black yung kanyang accessories wire ng Honda RS125 yan po kumukuha siya ng supply sa ating accessories wire ang kanyang voltahe ay 12 volts yun po nangailangan ng 12 volt supply yung ating uh, CDI kasi ito ay direct current pag AC ay alternating current Yung po ay stator drive yung kanyang CDI itong sa Honda RS ay isang DC or direct current, yan po yan po, okay na po tayo sa ating CDI, tapos dito na po tayo sa ating ignition switch, sa ating ignition switch meron pong dalawang wire ang Honda RS125 yung isa ay yung red wire yung red wire, ito yung kanyang live wire, yan, papunta po ito sa ating fuse, yan, sa ating battery yan, ito pong red ay yung live wire, lagi pong may ano yan, ah may power pag ginamitan nyo po ng test light. Pag sinusi nyo, ang magiging output nya ay yung red black. Ito yung kanyang accessories wire. Yan po. Ang accessories wire ay red black. Magkakaroon lamang siya ng supply kapag in-on nyo yung, yung susian. Yan po. At itong red black, ang sinusupply nito ay gaya ng horn yan. Horn. Tapos brake light brake light, signal light. Ayan. Signal light. Ayan. Yan po yung mga sinusupplyan niya. Isa sa mga sinusuplayan ng ating accessories wire sa ating mga motor. Ayan. Red black po yung kanya. Accessories wire. Ayan. Basta pag may nakita kayong red black sa wire harness ng Honda RS125, yan po ay isang accessories wire. Ayan po. Ayan po. Tapos na po tayo dito sa ating Uh, kanyang diagram sa kanyang mga basic parts sa kanyang uh, motor. yan po. At dito naman po tayo dadako at i-drawing ko na po yung kanyang schematic diagram sa kanyang CDI. Yung CDI ng Honda RS ay 4 pin po ang kanyang CDI. yan po. Dito po sa parting bahagi nito, ito yung kanyang pulser. yan Yung kanyang pulser ay yung blue wire. Yan, blue-white, yung kanyang pulser. Tapos, yung kanyang ignition coil ay yung black with yellow. Yan, black-yellow. Black-yellow, yung kanyang ignition coil. At dito naman po sa babang bahagi, ito yung kanyang ground. Ay yung kunyang, kanyang kulay green wire, yung ground po. Tapos, yung dito sa kalibang bahagi, sa baba, ito yung kanyang supply ng CDI, yan, yung supply ng CDI, yung kanyang uh, red block, ayan, red block, accessories wire, kumukuha siya ng supply sa ating accessories wire, yan po. Pag nawalang supply itong inyong CDI, automatic ang inyong ititrace ay yung kanyang supplies nang gagaling sa accessories wire, ayan po, yan po. Yan po yung kanyang uh, CDI ay 4-pin CDI yan. Battery operated yan po. Yan. Dito naman po tayo sa kanyang regulator rectifier. Sa kanyang regulator rectifier ay may 4-wire po. 4-pin. Ito pong regulator ng Honda RS125 ay isang half-wave lamang. Yung kanyang regulator yan. Yung kulay green sa kanyang regulator ito yung kanyang ground yan ground yan ang po ng ground yung ating regulator rectifier tapos meron din po tong white ito yung kanyang charging coil yan charging coil yan po ito po yung nagcha-charge sa ating battery at ilalabas niya dito sa red wire ng Uh, regulator, yung magiging output na nya yan, ito ay papunta sa ating battery battery positive 12 volts yan po, papunta po ito na sa ating battery, yan tapos dito naman po sa kanyang yellow, ito naman ito naman ay yung kanyang light coil yan light coil yan yung kanyang light cone or para sa mga ilaw sa kanyang motor. Yan. Konektado po yan sa ating stator. Yan po. Dito po. Yan. Konektado. Dito naka lagay yung ating papunta sa ating uh, headlight. Yan. Supply. Dito sa pagitan nila. Yan po. Yan po. Uh, yan po. Sana po ay malinaw po sa inyo itong aking uh, drawing na diagram ng ating Honda RS 125. At sana po ay may apply nyo po ito sa inyong mga motor o sa inyong mga ginagawang motor. At sana po ay wag po kayo magsawang manood sa aking mga in-upload na video. At sana po ay tuloy-tuloy nyo po ang iyong suporta sa aking YouTube channel. Yun lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat at Happy New year po. At pwede nyo rin po akong ipalaw sa aking Facebook page yan DBL Motornik yan po at pwede rin nyo rin po ako sa aking Facebook account yung Darwin Lopez yan pwede po kayong magtanong sa akin about sa ating mga motor at yun lamang po